Hello mga subscribers, po si Modelo Magkepeng. Dito po tayo sa San Vicente, Cabiao, no? Yaw. Kaya, invite po tayo ng ating kaibigan, si Tope. Ano ito ni pangalan? Christopher? Yes. Nagulat ako eh. Christopher pa. Uwi na. Boy, December kasi ako. kaya ka ba boy? Makakigil ka pa. Total low blood ka pala. Ang dami natin. Ano na boy? Ba't mag-ship ka? Check muna natin guys yung baby niya. Shoutout, baka may shoutout ka. Oh, shoutout. Wala, naiya ako. Wala daw ng mga number niya sa batasan. Shoutout. Ay, mga shoutout. Yun. Ano ba ang pwede lang asawa? Baka magkita ako ng mga ex ko. Kaya ang ex mo. Hindi sikat ka. Ano, pasikatan mo ako, di trending ito. Yan mga kababayan. Follow nyo si Modelo Magkepeng. Yun. Bakit to? Yan wala yung one eh. Ano wala ba yun? Hacker. Modelo Magkepeng 2. Ayan. So guys, maraming spasm ito si Tropang Tope. Future. Ano future? Kapitan ng ano? Future Cup. Ba't kayo pa? Sino? Kosyel. Namatay daw? Sinabi, pumunta siya pala. Ay, pumunta. May tubo yan. Condolence pala sa... Namatay na ba? Oo, siya. Sinabi niya no, binalita ka isang araw, Sabado. Ni Ate Edith, diba? Pati nga nung mag-check ko, meeting niya. Ang babae, actually, doblad ka eh. 70. Doblad ka boy. Kanya lang talaga ako. Kanya lang ang bibig. Kaya nga rin. Rectors. Doblad eh. Guys, doblad to guys eh. Dami mo dala. Dami. Pumalakasan talaga ito. Baso. Oo, wala. Ay, huwag Kung naman. nawala ka dyan, eh, di wala na ang bida niya. Wala na ang bida niya. Ako talaga yung bida. Eh, Ayan, nakita na ako guys. is na ito guys. Oh. Bungong na, panganuwari ka. Ayan, makulong to. Tayo mga gustong mawalan ng lamig. Dami. Kapal. Ventosa. Slow blood ka Ano pala pa? ba? Mga therapy. Mga therapy to. Mga na-strong. Marunong to. Bata ka. Dito ka pa. 36. Bata ka pa nun. Bata ka pa nung kabataan ko. 36 pa lang. Bata ka pa eh. Kasi nung buti pa na ako sa inyo. Ang bet ko yun, mga 30 may. Oo. Oo. Wala pa ako sure. Yung big time na. Ito naman. Tutoy, bukuin mo kung bukuin pa man. Ito yung mga Ayun kapal. See? kaming manuksot. Ginawa ko sa Rebos. Di ka hapon. Kasi pag hindi ka alam, kilala kita eh. Hindi ka mag-chat-chat ng ano eh, yung basta-basta lang. Parang wala punta mo. Tumayo ako, hindi ako makatayo. Hindi ako makatayo. Yung napalit ng kupang to. Pag tinangali ako sa kupang, pag ginabi po ako sa kupang, baka bukas na po. Kasi itong tropa natin, talagang kailangan ng therapy nito. Uy, isaw mo yan. Pwede pagkalaman. Wala yung nakabot ng gabi. Mas kawas lang naman. Ay! Sabi nga Pato na? Hindi na. Tutulog. So, gano'n. Bawas na sa. Saan? Upang. Yung stroke. Yung nakikita ko. Manunuwarin mo na ito pa ito. Ah. May bitawang taong kay. Taong pantakani. Jack! Budaling Ito na nga ito para makita sa camera. Shoutout. Yun! Hi. Shoutout ka muna. Shoutout ka muna. Ay, ito.
Shout out ka. Shout out. Ayan, shout out. Bumati ka na. Shout out. Hello sa mga sensitive dyan. Yun o. Oo, mga tropa. O mamaya. Yak, mamaya. Tataling si Grace ano? Mamay dyan kayo ng sugat dito. Ano ba? Yung gate namin, kalawangan nila. Sugat dito. Tapos nasugat. Sinasara niya yung gate. Pero makaadi. Ito. Sa dulo. Hindi ka, gabi pa yun. Kaya, punta ka ito. Baka ito. Mamaya ka. Pagbalik. Ano siya pala? Makakabalik na sila. Dati ko. O, dali mo. Kasi pagbalik namin. Mas ka na kagad. Dito. Dito. Sapaw. Kulang ka Ito, Jo. lang. Kulang ka lang sa redox. Ay, Jack. Binaba. Ang babatin, gin. Bawal sa amin ng gin. Ate pa doon bigay ko natin. Sarap. Ano mo naman sa akin? Ano ang huli? Tagal yun. Taon na, no? Ubod ka ako. Yaman ka na, bro. Sa taon na. Oo. Wala pa akong pesto noon nung naggagala-gala ako. Oh. Pinakasan na yung pesto ko eh. Hindi mo na Bali ako mabot. taas na mas ganda ka. Kaya pa ba? Doon dito pinahisip ba ako eh. May inulog pa ako 3-7 eh. 4-7 yung monthly. Tapos nagunta ng 5-5. Hindi ka na nabapasure. Oo, yun lang. Maganda roon. May mga alam sa gabi. May mga titiwala mo sa SAS kasi pupunta na sa Ganda nyo guys, kamay pa lang guys, ang tagal na. Bakal kasi. Taon nang hindi na pumasaya ito si Tropong Toyota. Malambot yan. Siyempre, hindi na ambot. Kisipin dugo. Dublot ka pa. Wala mo kumain sa taas ng guys. Awa kayo eh. Yun o. Rain. Lang. Sokit. Siyempre, marami. Marami vlog. Uri. Nakamotor yun. Motor basa. Asak. Oo. Ano ka ba dyan ano? Lagot to. Upuan na. Monoblock. Oo. Chachap-chap ko na naman ha. So ito magiging part 1 mamaya. Tapos part 2 naman. Kasi pag mahaba yung video. Hindi kaya yan. Di ako. Kaya ito mahaba. Sabay na lang. Lekta na yan. Lekta na yan. Wala na kanina. Dami na followers ko. 500 pa lang. Parang 500. Tao. Kala ko sa UK na 500,000. kaya lang tayo. Baka hindi na manidingin niya. Bakit ko iba nung bilis nila? Ano na siguro? Hindi. Hindi ko sabihin. Nag-vlog sila pero bilis nila gumawa. Nasa content ka. Umuwi na yun. Oo. Kaya marami pa kung Bagay, mababayad kasi sila. binabayaran nila yan. Bubo sila eh. Eh si Mang Keping, kalo niya mo. Pero sumikat siya Kaya, ba? ipalo ko na. Paano nyo na, ha? Baka naman. Siyempre. Moderno Mang Keping to. Ayan, travel stock therapy. Ayan. Dito po tayo ngayon sa San Vicente. Ayan, Kabiyaw, Pampanga. Yan. Sa biyanan ni Christopher Lumba o alias Tope. Tope ng Kahit Batasan. malayo yan, pupunta ka. Siyempre, basta't may problema na kayo, huwag lang. Bulsa. Hindi natin kayang therapy yan. Yung mga na-stroke guys. Yun. Itong gagawin ko natin kay Tobe, anti-stroke to. Anti-stroke to. Blood circulation. Yung mukha mo yung mamaya, imimiti yan. Nakasimangot eh. Kasi mamot pa. Oo, kasimangot kasi nga. Sakit Kasi kasi maramdam mo. wala akong kondisyon. Kanina pa ako nakikalit. Kaya nga. Kung ihiga mo yan, nako, Alam mo sakit lang. halos sasakit siya. Kaya nga bigat eh. Tingnan mo malagnat. Pero sa sakit mo katawan niya ako. Nausog ka pa. Nanilag. Nasip ako. Baba. So, basta kailangan lumalagnat ka kung mas katawan. May halo kasing therapy lang. Gusto ko naman yun. Hindi lang therapy lang. Ito ko pa nga itong bahay. Parang dito. Umanganda ng X-ray vision niya. Pero talaga dito. Sabi niya. Kahit si Kuya. Masarap dito. Yung sa kwarto.
kukunin mo natin. Hindi ka papawisin. Diyan. Ano ba? Nama nga sa tubig guys. Hindi ako papawisan sa kamay pa. Sa kamay pa lang, hindi ka papawisin. Saan na ba? Tapos na isa. Tapos yung ulo mo, may anak pa ng upuan. Ikakairo nito. Mandilong pa na. Picture mo sana. Puta, ito matindi. Naalala ko sa Ito matindi guys. Yan o, tipaklong. Soul. Kaya 10 minutes na siya. Okay, soul. 10 minutes na? Sarap kinain natin ha. Mandilong pa. Tapos ito, sa plato. Wala pa ako yan. Sarap guys. Magalang sa akin tayo. Water. Buta pa. Hindi tayo panilo. Mandilong pa. O basahin yung suga mo. Ano yung hinapa na eh? Wala na. Hindi, sugat na. Ano, may sugat po. Tugi mo niya kaya yan. Uy, balik kayo pag yan. Ito gumagaya. Ano ito? Nga na. Sa bagay po, ayari milog pala ka rin. Nga na kayo may sugat. Ay, yaring bilog ka rin yun. Ha? Hindi. Sige na, kamunin at magunin. Sino matindi? Kayo makanood na yung ganyan uniforme mo. Automatic yan eh. No. Sa tingli kasi dyan eh. Oo. Sabi mo na ako agad. Sige. Ano mo nakakano kung may konting kung ano na ako. Maka-register ka doon. Ano para sa bravo naman tayo nakakatakas eh. Paano na ako? Salib ko sa mga kipin ah. Pilot po sa inyo. Special participation siyempre. Wala nga ba nang... Lapit na, December. Sabi, bago ko pinipot, akalo mo. O yan ang number ko yan, 23, Jordan. Wala, tipo kumani yan ang kukuha. Sa tingkiwa. Ito ni Casey. Ano boy, nang anong Ang nangyari? haba ng dugo niya, boy. Ayun, 90/60, boy. Kulang sa redos. Kulang sa balot, boy. well, poso. Okay, okay. Ay, parati yun, no? Mamaya. Nangalas dyan. Na? Try. Oh, shit, red pa siya. Saray naman siya. Ato dyan. Ngayon siya lang. Sige, sugat eh. Meron mga na-aksidente, no? Ano yung mga motor, sira-sira? Saan? Sa yun. Sa makita. Bangga. Lagi ni Nay. Dala lagi ni. Pag siya sige ko to, yan kasabi mo yan. Yan, kasali ko yan. Doon lang. Hindi ka kasabi ng nanay. Ba? Aliwa mo rin, pati na taman ako. Anak, shoot ah. Sarap, sarap bunga yan. Ano ang dapra? Ano yung ang ulam yan? Ate manok. Manok. Pati kay Babi. Dig na ka pa. Oo. Ang dapra? Eh, bali nga na akong ulam yan yung ulam. Pinapakila, magilapo lang. Okay, oh. Alam. Hindi ka nakakarap ako. Hindi lang Kaya sa'yo. paki. Putang mo yan. Hindi naman din. Yun natin. Kailan? Kailangan mo dyan. Puro, bayong magpahil, magmaldilo. Oh. Ha? Nandilo na ako. Wala. Wala. Wala ba? Mabulok. Wala. Ngayon ako face mask yan. Wala. Wow, lang mag-Christmas ka na. Ito ang kay. Muli na. Tali na lang. Hmm. Uy. Naman. Boy. Bangay. Nulog. Rote. Eh? Baka na tayo. Oh. Sobrang yun eh. Mga aso. Kain ba? So guys, cut mo na ito. Ha? Oh, part 2 na, part 2. Part 2. Tapos lang yung kanya yung ginawa kong upper limb yun. So doon tayo sa head tsaka some sort of basic stretching or basic